Galing mag-park oh. Op, patay muna. Patay mo muna yung susi. Center stand mo lang para yan ang abot mo. Sagad mo. Alright. Okay. Ano, palit na tayo? Sige. Kaya mo na ba? Sige, mabagal lang ako. Ito yung Aerox natin mga par. After 24 days meron tayong Raider. Alright. Practice lang kami ng kapatid ko. Sige. Pa. Kaya may ibaba yan? Sige nga. Alam mo na yung gearing ha? Apa. Sige, balik tayo doon. Slowly lang. Marunong siya mag-tricycle mga par, kapatid ko. Pero eto first time niya tong makakapag-ride ng Raider. I-drive niya na yung Raider pero first gear lang. Tapos nakatry na rin siya ng Raider pero sa ibang may-ari. Pero eto isa akin to drive niya. Ano, kaya pa? Kaya pa? Kaya yung mga goat lang. Sige. Anong gear ka? Second. Okay. Alam mo yung gearing niya na? Apa. Sige. Dahan-dahan ka. Mabilis yan. Anong mas relax? Sabihin mo na ngayon. Goat. Anong mas relax i-drive? Wow, galing-galing mo ah. Bilis-bilis mo ah. Sa traffic yan, mamamatayan ka yan. Ay, Focus ka sa daan mo. Apa. Ulan na, dyan na. Ilan na speed mo? Maintaining speed mo? 40. 40, okay, sige. Kung kaya mo, sige lang. Pero pag alanganin ka, huwag mong pilitin ha. Apa. Saka na. Ito. Uy, Raider yun ah. Pabuling ko. Idol, sticker, idol. Gagi, ang bilis mo ah. Yabangan mo lang pala ako ah. Nayabangan mo ako ah. Yabang, oy. Oy. Sticker. Slowly na nga. Ano? Slowly na nga. Namo ko. Yabang oh. Ikaw naman magsuot ng helmet ko para may kuha ako. Ha? Joke lang, sige lang. Ano, isang ikot pa tayo pupunta doon? Rider ka? Ano mas madali? Pareho ah. Sa umpisa lang yan, tignan mo, baka mamaya mangawit ka na. Slowly sa doggy. Hanggang doon sa lagpas na Agkapita, tara. Wait, ako din. Di ka nga gumamit ng flasher na naman. Wait. Nasa gilid ka na bago ka gagamit ng flasher. Ha? Kasi magkaiba ng flasher sa Aerox. Hindi ko maabot. Nasa ng flasher dyan? Yan. Huwag mo sasanayan na hindi ka marunong gumamit ng flasher. Pa. Okay. Parang gusto ko ng barbecuing. Hoy. Ang layo ko na. Mabilis to. Andyan na siya. Hello. Oo, yabong. Gear ko na. Ano? Yabang ka? Yabang ka? Hindi ah. Yabang ka? Hindi. Hindi. Saan tayo kakain? Kitsan. Riders on the rain. Idol, sticker. Ay. Idol. Pop-up doll. Pop-up doll. The dog. Anong gear ka? 4. Bawasan mo pa yan. Bagal eh. Diba? Yan. Tama? Apa. Ganun ang gawin mo. Sige, doon sa may akyat ka doon sa pinakataas. Sige, akyat ka. Gusto mo? Para makulong ka.
Alright guys, so ayan, maraming salamat sa pagsama sa practice session ng kapatid ko. So sabi ko nga kanina, pangalawang session na namin ngayon kasi yung una Aerox na yung pinagamit ko. Dahil ginagamay ko muna yung confidence niya sa kalsada, at the same time makuha niya yung mga yung confidence niya dito sa daan, yun niya. Kaya ngayon nakapag-try naman na siya ng Raider mga previous na araw. Yan, ginagamit na natin, the same time kitang kita naman na parang kaya naman na niya. Sana maging okay na yung susunod na practice niya. At the same time sigurado ako makakasama na natin siya sa endurance. Na endurance tayo. Sige. Sige. Nahan mo ako. Ayun, napakagaling na. Alright, so may merienda lang tayo mga par. So merienda lang kami dito sa daang kalikasan ng Maambon. Nabuta kami ng ulan. So hanggang sa muli mga par. Babush. Uy, dugo. Ito lang gusto mo isaw. Ito, ano yan? Tumayan.